Magandang gabi. Magandang gabi. Prepare tayo ng hapunan ni Kabin para makakain na siya. Ay, sorry. Ito po ay i-blender ko na. Blender ko na siya. Nasa ilalim, hindi pa sama sa blender. Kumain na kasi ako para dire-diretso na yung ko sa kanya. Kumain na ako, nauna akong kumain sa kanya habang nagpapalamig ako na kanyang pagkain. Ito na. Ito na.
laway. Laway ng laway. Puro laway. Puro laway ang bata. Ha? Nagpupo ka ba? Wala naman. Sarap. Sarap guys. Sarap. Ay, nasa yung gamot mo. Ganito kami lagi. Pag pinapakain ko siya, tahimik. Tahimik kaming dalawa. Pag pinapakain ko, ang bata ay tahimik. Tahimik ba ang bata? Opo, tahimik ang bata. Tahimik siya. Tahimik ba ang bata? Bango-bango naman eh. Ayun, may pulbo pa. May pulbo pa ang dalaga. Ito, may pulbo pa, oh. Ito lagi ang ibo ko, Perne. Pagpakain sa kanya. Tahimik lang kami, basta yun. Minsan naandaan kasi sa naagi sa dungo ang pagkakain niya. Minsan naagi. Lunok siguro dahil malalim ang hararom ang ngalang-ngalang kainin na ano baga, na duman sa dungo duwang mutas kan ilong, naluwas doon ang pagkain niya, lalo na kung mga buo-buo yung kanin.
Ay, sus. May ubo ka ba? Hmm? May ubo ba yung dalaga? Ha? Ay, sus. Na. May ubo ka ba? Sige, lunukin mo na yan. Ayan o, yung sa lalamunan mo pa o. Nakita tila-tila. Hmm? Ba't hinihingal ka pa? Hinihingal pa yan. Ha? Bakit hingal na hingal ka? Ha? Hingal na hingal pa. Ha? Hingal na hingal pa ang dalagang yan. Kahit hindi mo ito ubusin, gabi naman yan na. Ano ate? Natawa ka. Ay, hindi pala pwede. Ay, huwag nang tumawa kasi pupuyatin mo ako. Pag tumawa ang bata na gabi, sigurado puyat ang mama. Pupuyatin ako. Kaya hanggat maaari, dahil ko yung tubig ko para paulo, pagbangge. Kaya ito nakakaturog. Na. Konti na lang. Malapit na maubos pala yan. Ang tigkatao kasi ang butika. Pang isang buwan lang. Pero ang resita niyan, 2 buwan yata. Tigkatao lang kada isang buwan. Ay, may ba?
last na. Last na to. Parang masakit ang tuhod ko. Tuhod ni mama. No. Minsan, pag nagkakaon ini, oh, puro salamin ko, antipara ko, puro ano yan, mga dat-dat ng pagkakaon ka ini. Ito nagpapalubo. Tarat. Ay, sos, may ubo. May ubo ka? Oo. Ganyan pag ano lang. Ito. Kung pwede nga lang. Pagkakabuin eh. Dahil na ano sa mga ano lang, mga herbal. Check up lang talagang ano nito. Nung nagkaupo ng halos isang buwan na yung ubo nito. Ay, pinilit ko yung tita niya. Pinilit ko yung anak ko na ipahiling. Sabi ko itong pamangkin niya ipaano. Ito, saglit lang. Antibiotic ang ininom niya. Sabi ko sa tita niya, sa anak akin. Ano niya ining. Dinara niya ining pamangkin niya. Kaya yun. Hindi talaga ako pwede sa malamig na tubig. Na ang lalamunan ko. Salamat Daddy sa panonood sa Tamoyang na Dua. Ayun. Maraming salamat. Thank you po. Love you. Sa mga subscriber ko, viewers. Salamat po. God bless.